araw po sa ating lahat guys. Gandang araw din sa ating mga subscriber. Ito guys, nakita natin yung may inaayos tayo na sasakyan. Kahapon pa lang nagpunta dito sa shop natin, sa Rec Automotive Shop. Ito guys, yung problema ito guys, nasa makina, yung mag-misfire yung quarantine niya. Ito, nakita nyo, binalutan ko ng tape. Ito, nagli-leak yung quarantine niya. Mag-ground sa mag-spark sa metal. At saka yung niya, valve cover, tinanggalan natin, binuno natin yung valve cover para makita natin sa loob kung kailangan ba natin ng i-tune up. So tagalan ito guys na hindi niya napa-check up sa shop, sa mekaniko, kasi yung may-ari ito guys, bilang isang teacher guys, shout out naman kay Edgar Magraya sa San Juan Serablones guys, Bohol. Nagtuturo siya doon sa Clavacita Elementary School. Ito guys, nakita natin yung sasakyan niya. Tinatanggal natin yung carburetor para mag-cleaning natin nandyan sa loob. Mag-cleaning natin. Tingnan natin sa loob niya guys. Ito, mayroon siyang mga mga alikabok na nakapasok sa loob. Ito guys, yung ang kuha natin guys. So pinalitan natin ng bagong spark plug para ma-clear natin yung trabaho natin. Ito, pinalitan natin ng bagong spark plug para pagkaayos na, tuloy-tuloy na ang pagtakbo sa sasakyan. Hindi na mag-alala si sir. Shout out na guys sa mga subscriber natin guys. Abot na tayo ng malapit na sa 800 subscriber. So palakpakan natin kung ating mga subscriber guys. So ngayon guys, umpisahan natin yung pag-troubleshoot natin sa ating trabaho para makuha natin yung trouble. Ito guys, nakita natin guys, marami pa tayong troubleshoot nun guys. Ito nakita, meron pa ito. Shout out naman sa Carmen CMC guys, Carmen Municipal College. Okay, so ngayon guys, umpisahan na natin ang pag tune up. Uuna tayo sa tune up. Tapos punta tayo sa car, mag-cleaning tayo, and then tayo ng spark plug, kapit tayo ng spark plug. Okay guys, before tayo na mag tune up, hanapin natin si letter T guys. At hanapin ito guys, yung niya, flywheel. Nandyan pa rin si letter T. Nakita niya, nandyan pa rin si letter T para makita natin yung top and center sa number 1. Okay, i-copy natin guys. Okay guys, malapit na tayo na maturo sa tablet center guys. Dito nakita nyo guys, ito ang guide sa tablet center ng number 1. Ito, sige. Okay guys, nakita. Ito, nakatutok na sa tablet center number 1. Ito guys. So punta tayo sa spark arm, yung valve guys. Ito. So medyo nakita nyo guys. So medyo tukod na guys, ito po ang dahilan na mag-misfire ang kurente. Hindi siya magkuad, palyado rin ang makina, yung andar niya palyado. Madali ring masira yung spark plug niya guys. Ito pala ang tandaan natin guys, kapag tukod ng barbula guys, ito tukod na, madali yung masira yung spark plug kasi palagi siya sa gas, basa sa gas.
maliligo sa gas. Okay guys, umpisa natin. Kukuha tayo ng filler gauge. Okay guys, mayroon na tayong filler gauge. Ang number na mag-tune up natin guys, ito nakita natin guys. Medyo ano na, hindi na makita. Hanap yung number. Pero kung sakaling guys, yung number na mag-tune up tayo ng multi-cab, pwede rin ay straight 5 guys, pwede rin. So gagamitan na ng straight 5 guys nang mag-tune up tayo. Okay, before natin na mag-adjust na sa valve guys, so kailangan natin ng paanuhan na sa hangin ng compressor. Okay guys, start na tayo na mag-adjust sa number 1, piston, valve number 1. Okay guys, mao ni siya atong pamaagi sa ano guys, atong pag-tune up. Mao ni pamaagi sa atong pag-tune up, medyo maluwag na. So kinuagan na natin. So yung ano guys, dito yung camshaft niya, camlog, kailangan na dito makatutok guys. Nakita nyo, dito makatutok. At saka yung camlog ng exhaust dito pa, hindi siya nagbaba. Yung ano, camshaft ng camlog ng exhaust, intake dito, ayan guys, kita mo ni siya guys, kailangan dito nakatutok. So kailangan natin adjustin guys na okay guys, tapos na tayo guys na mag sit up. So pasensya na guys, nawala na tayo ng flashlight. Malapit na malupat ng cellphone natin guys. So ito nakita natin tapos na yung carburetor tag at saka yung valve cover. Kinabit na natin guys. Hindi na ako nag video guys sa pag sit up, pag setting ng clearance, kasi mahirap ito guys na walang cameraman. Ako lang nag-iisa dito sa shop, wala naman tong helper. Ito guys, pinandaran natin yung makina. So medyo okay na guys. Please subscribe my channel guys, Ramsky TV.